Papa, I love you. Love you! Marami akong tanong na gustong itanong sa kanya. Proud ka ba? Masaya ka ba? Kung bibigyan pa ng chance in another lifetime, ikaw pa rin yung pipiliin kong airpods. Tay, Happy Father's Day. Ay, ano to? Anong aminin? Ano yung nagawa ba ang kasalanan? ay wala po akong aaminin dahil unang-una po sa lahat, malinis po tayo. Bye, Galago! Yun lang ang masasabi ko. Hello, ano yan? Ako sa aking asawa, Konyo Bicolano, gusto kitang i-greet ng Happy Father's Day. I know kung gaano ka-excited na makita si baby soon. And excited na rin ako for our next thing. And sana hindi ka masyadong maging busy as a DJ para you can spend more time with us. And alam ko naman na magiging responsible kang father and a husband. Yun lang. Happy Father's Day. Bye! Ay, ano? So, comfy ka na i-reveal na namin to sa long form? Or i-edit out namin? Siguro ano, edit out muna. Aray Yun. ko. Oo nga. Siguro, hindi totoo talaga yan. Sino doon? Sino siya? Hindi, I mean yung nagpadala. Paano yun? Kanino pinadala? Sige, go. Extra na. Uy, ba't naiiyak ka? Hindi! Hindi, ano bang extra na? Hello, Happy Father's Day. Welcome, bye-bye. Bye! Konyo Teng nyo, nag-message na ako. Ano sabi mo? Sabi ko, huy, may nakakaalam. Hi, love. Happy Father's Day, Daddy Kevin. What? Sorry, wala ako dyan ngayon. Oh! Tinigil mo ako dito sa China. Anyway, thank you for being a great Sugar daddy husband pa. to me and a fur daddy to our fur babies. So, you take care of our babies mga wala ang mommy dyan, ha? I have a gift for you. Simple gift lang to. Look! So cute! So, Happy Father's Day ulit, love. Thank you for spoiling me every day. Love you. Mwah. Talangya kayo, sino yun? Sino yun? Mga mahal, wala yun Single ako Mahal, hindi ko yun asawa. Saan nyo kinuha yun? Happy Father's Day, Daddy Beans. Thank you for your love and support Yan akong ganyan. family. Alam naman natin na Sino kahit ba yan? hindi Dapat ka sinuntak na ipakilala lang ako. sa ibang tao dahil sa karir mo, nandito ka naman lagi para sa amin. So, thank you. Sana makasama ka na namin ulit. Miss na miss ka na namin. Titignan ko yung babae kung nakarelasyon. Again, Happy Father's Ulitin mo Day. nga, ulitin mo nga. Nabembang ko ba to? May nabembang. Ano, lasing na lasing ba ako niyan? Kung talagang para sa akin yan, tara, sige, papapilido mo sa akin. Hindi, totoo yun Kahit nga hindi ko anak, inaangking ko Kaya mga hindi ko nga anak, pinaaral ko. Ay, kung ano lang. Ay, sayang. Testingin natin ulit. Round 2 natin. Hi, Daddy Cardi. Happy Father's Day. Unta mabisita jud ko nimo diri sa Davao. Unta mo abot na adlaw nga makaadtupot kong Manila ug mamid ka mga igsuon nga sina CJ, Jayden ug Amber. Unta madawat nila ako. Ayo jud ka balaka, kabalo man ko sa tanan nganong kinahanglan ko nimo tagri. Thankful na jud ko nga dili ko nimo gibayaan, kinatabangan mo ni mama sa lis na mo kada adlaw. Kinaayo na pagtarong akong school kay gusto na ako ma-proud jud ka sa kuha. Pag-amping diha, always take care sa imong lawas. Hinawas na jud kong maayon nimo pa. Naintindihan ko, pero halata ako kasi na yung binabasa niya lang hindi.
Sabi ko, teka lang, kumalma ka ako. Kumalma ka kasi, teka, napapa-review ako eh. Teka, sandali ka lang ba yung hindi naging safe? Aray mo! Happy Father's Day, Daddy Mike. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng ginagawa mo para sa amin. Salamat sa pagiging mabuting ama, sa pagiging inspirasyon, at sa pagiging Daddy Mike na kilala at mahal namin. Happy Father's Day, Daddy. Mahal na mahal ka namin. Sino yan? Happy Father's Day, Daddy! Oh. Hi, Daddy. Salamat po sa tulong niya sa amin, sa pag-provide niya sa grocery, sa pag-aaral namin. Na-enjoy ko po talaga, lalo na yung mga times natin na sinamahan mo po ako ng basketball training ko. Sobrang na-enjoy ko po yun, na may support mo po. Then, yung mga times na kada linggo, ng umaga, lalaro tayo ng basketball sa Sunday Club. Tapos nakakatira ako kasi kilala mo na ako, idol ko po si Stephen Curry, di ba? Then ikaw si Luka, tapos makakatalo tayo ng mga ka-club doon sa Sunday Club. Then, sa mga times na nahihirapan ako sa buhay, nandiyan ka po para bigyan ako ng wisdom and sinusuporta mo ako. Yun lang po. I hope you enjoy your day. Happy Father's Day. I love you. Happy Father's Day, Daddy. Thank you for loving and caring me. I will always be your little princess. Love you. Happy Father's Day po, Daddy. Thank you for being patient with me even though makulit po ako. Sana po na maging proud ko po sa Aminado akin eh. someday. I love you. Ayun, thank you. Thank you mga anak. Happy Father's Day, Di. Salamat sa pag-alaga mo sa amin ni Mami. And sa paggabay mo sa akin, simula mo bata pa lang ako. Sa pagbibigay mo ng paki sa akin. Tsaka kung paano mo ako pinalangin ng tama. And maraming salamat, Di, dahil na yung daddy na. Kasi alam ko sa hirap ng buhay kung paano man nawalan tatay. Salamat, Di, dahil nagpunta ako sa iyo, sa inyo ni Mami. And maraming salamat, Di, because na ikaw yung naging tatay ko na tumayo sa gilid ko. At ikaw yung nagpalaki sa akin ng tama. And maraming salamat, Di, sa mga sacrifices mo, sa hardworkingship mo, and sa lahat ng paghihirap mo sa work mo, kung gaano ka matagaling, Di. Sobrang na-appreciate ko. And salamat, Di, dahil sinusuportahan mo palagi sa paglalaro ko, sa lahat ng mga goals ko. Nandiyan palagi nakasuporta sa akin. At thank you, Di, dahil binibigyan mo ako ng advice tungkol sa buhay-buhay, kung paano gagawin ko sa paglaki ko, sa future ko. Salamat, Di, sa paggabay mo sa akin sa pag-guide. And ngayong Father's Day, Di, sana mabasa mo itong message ko na ito para sa'yo. And I know na sobrang galing mo, Di. Yun lang. Marami kasing hindi nakakaalam. Si Justin, he is not our biological. So upon seeing the message na, I think, nagawa ko naman ng tama. Maraming salamat. Yun lang. Thank you. Extra na po tayo. Ano na lang, like, comment, and subscribe sa YouTube. Grabe kayo, matapos niya akong paiyakin. Tapos mag-i-invite ako, please like, comment, and share. Grabe itong mga digital team namin. So again, please like, comment, and share. Salamat! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.